Good day sa inyo mga idol. Kawasaki KMX 125. Naulang ulit nakapag-video. Kakukuha lang natin yan mga idol. Kawasaki KMX 2002 model siya. 2-stroke, single cylinder. Capacity niya is 125cc siya. Ang kanyang bore and stroke is 54 by 54 mm. 54 lang ang kanyang bore at ang kanyang stroke is 54.4. Sana liquid cool na siya mga idol. Ayan, liquid cool. Ito ang kanyang radiator. Yan, radiator cooling system na siya. Liquid cool, carb type, stock carb na 26mm siya. CDI. Yan. Ang kanyang transmission is 6 speed na siya mga idol. 6 ng kanyang cambio. 6 speed. Na may maximum power na 22 horsepower. Grabe, malakas na yun mga idol. 22 horsepower. Hamak lakas niya sa DT. Nagka DT ako mga idol. Na sa experience ko sa kanila, yung DT malakas na torque pero kulang sa speed. Itong naman KMX, ang tulin niya idol, halos nung biniyahe ko ng Bulacan kaya niya tumakbo ng 120 to 130 kph ng 1445 ang sprocket. All stock engine, stock carb. Ayan o, heavy duty na yung kanyang sprocket at mga kadena, malalaki na. Yan. Keeps na rin siya mga idol. Kawasaki integrated power system. Yan. Rear suspension, swing arm. Yan. Ang kanyang timbang is 96 kg. Na may fuel capacity na 9.3 liters.